Bawal yon. Hi guys! Mamimili kami ng Jufran at mantika at uling. Michelle, nasan tayo ngayon, Michelle? Sabihin mo. Nasa Silang Cavite, tama? Yeah, nasa Silang Cavite kami guys. With my co-teachers, with my batchmates, my friends. Ano tinamin tayo? Ube. Kape. True, kape tayo daw. Soju tayo na kayo. Ayaw mo ng soju, Ke? Kerry lang. Sanmig na lang. Kerry. Sino ba ang bibili? Si Michael naman na yan. Hoy, wala akong pera. Hoy, sorry. Wag ngayon. Wala si discount. Siya tagabili. 20-20. Oh, nakakaano. Naku, manyak. Churak ka. Hindi. Ren, gusto kang damdamaran, ha? Ren, yung suka. Ay, 100 yun. Ren. Sa Michael. Ate, bunta tayo, buhat ka. Uy, Michelle, may bayad yun. It's not free. Uy, ang Sige, mas nakala. Kakasama mo eh, boy. Nin, video yan? Hindi. Oo, talaga. Video yan, bakla. Sticker yun. 2023. Sigda TikTok ni Michelle. Hindi ako ito, nag-tiktok. Ang ganda ng lighting. Hoy, ang daming ano ni. Oh, congrats, Ben. Meron pa kami pang ano tilight be. Ano to? Talaga? Ay, ako. Oh, ilabas. Tapos mamaya, TikTok yan kayo. Ay, Rin, kumusta yung TikTok mo? How much do you earn? Wala pa. Ganun pa. Ano ba yun? Point something. Eh, one pass. Oy, Hindi pa siya monetize. Tapos, diretso siya sa Gcash mo, di ba? Oo. Sa iyo, ba't Uy, hindi Shelly, na personal magawa? TikTok Ayoko ko, ng Shell. TikTok na... Hindi na, video. Anong video? Hoy, ang kumikita ko ngayon sa mga old videos ko. Oo. Kahit walang Hi, Michelle. How's life? No, it's a podcast. I hate it. You know? Podcast lang to. Nakita mo na Parang tanga talaga to. Bakit? Malalaman niya yan. Malalaman niya sa tamang panahon. Ang ano? Secret. Malalaman mo din yan. Nasa my day ko. Busit ka talaga. Check. Check it, girl. You're so very, very bad. Tignan mo. Busit ka talaga. Bakla! Pang vlog ko lang to. Ayaw ka na naman sa vlog mo. Pagkikitaan mo pa kami, ha? Content lang. Ha? Dapat may bayad, buti sana no? kung binibigyan mo, pinapartihan mo kami. Oy, nagluto nga ako ng barbecue, di ba? Ah, yun lang. Barbecue lang bayad. Ano ka? Sige. Parang tanga nito eh. Ang tanga to. I like the lighting here. Weekend ka klase ning. Ay, ito klase. Oy, dagang klase yun sa kayo. Awan. Ang kala. Free day misang. Wow, sana all free day. May free day. May free day. May free day. Kaso Oh my god, my camera. Kamusta naman yung TikTok famous dyan? With over 4,000 followers. Ilan? Well, Rinaldo, ang ganda ng content mo na ano, yung sa ano, Four Sisters and a Wedding. Ang galing ng mga bata mo doon. Ang galing. Sino nag-edit nun? Sila? Ang ganda. pinakam ni. Mas maganda to. Ang ganda eh. Mas maganda yan. Osi. Michelle, are you hungry? Si Karik, mabisin ka? Kain na tayo. Huwag mo kami Hindi ko pa man din pinagkakapirahan. mo sanay. Ako alas 12 nakain. Kami, Nakabiyalitas. Kain na tayo. Breakfast? Uy. let's eat na, Shell. That's it. Go, let's Ang eat. luto na pa talaga at di mabao. Ah, okay.
Ay, wait pa eh. na sila. Catfish talaga. O, tama. Bakla. Ay, Adet. Yes. Quezon Province na lang daw tayo. Nagsabi. Ako. Saan? Pwede Quez- naman. Maganda. Di ba madami doon? Madami. Pero kailangan din ng ano yun eh. Di Ng- ba, Agyay magagandang beach doon. Oo. Beach. Kailangan ng... Tawag doon, bangka rin natin. Okay lang, basta ano. Pagsikap kita. Sige. Oh, so tata, iso natin ko. Ako naman ang organizer ngayon. Kasi magkano yun? Nasa 2 plus na. Hindi, mas mura nga yun. Ano ko, mag-re-rap ka. At least, at Gamitin niya sa dalawa, mo. Oo. Yan ang ganda ng camera Ganun din ko. ako nun eh. Yes, marinak mo. 3 months na sub. Ikala mo na eh. Oh, big school na nagsabak. Tapos, Tapos 3 months ka rin walang sahod na. Bakla! tapos ituloy ko kumapay na iti January. Oo. Ada itawag ko. So naghihintay ka ng item. Pero kumusta ang sahod niyo noon? Sub? Oo. Malak ka baling sub mo. So, 3 months? Oo. Ala. Nay. Ito, sa budget mo ako. Ano na yun? 20 imit lang. And we're going home. Yeah. Tapos na yung get-together namin. Thank you, thank you. Yeah. Thank you, Silang Cavite. I'm so busog. Like, we ate, ano ba yung mga, ang handa namin last night was, Hindi masarap na pork steak. barbecue, pork steak, Shanghai, papaitan, tapos pinakbet. Ano pa ba yung handa natin? Ano? Tapos, yung handa namin last night, yun din yung kinain namin for Lunch today. Inubos lang namin siya. And I was so happy kasi ang unang naubos is yung prepare ko, Actually, which ikaw naman is nagluto nun. barbecue. Tapos yung pork steak, naubos lang siya kaninang lunch. And then yung Shanghai, hindi siya naubos actually guys. Ipinilit lang para maubos. Kaya ano po yun kay Marites. Ayan, so nag-change outfit na rin ako. Kami pala. Si Eric kanina lang naligo. Pero silang tatlo naligo. Hindi, nag-shower kayo. Ako hilamos lang eh. Ayan. So that's it guys. Bye-bye. See you in my next video. Hello, Laguna, later. And then, nagpa-plan kami na pupunta sa Quezon City on November. See ya!